Good morning mga kabikulan. Ito na guys, maghalo na tayo para sa pambuhos dito sa bin. Ngayon ibubuhos na natin, hindi na medyo maulan. Kaway hindi na madusa sa'yo, hindi ka madusa po.
guys, yan na po sila kung walang halo. Pagkatapos palang mag-break time. Ay squall na po yung bubuhusan. Malubat na. May susalong batyo eh. Guys, magluto na tayo ng ulam. Po, bupis, tsaka munggong buhay, tauge, buhay ng munggo. Yan po yung mga panahog. Baga ng baboy, bupis. Bupis na po tayo magluto. Plus 10 na. Pangalawang halo nila. Mamaya na po guys gagawa. Magluluto muna ako ng pang-ulam. Hello guys, good morning. Uy, si Papa nag-set up. I'm here. So ayan sila guys. Magbubuhos ng bean. So tapos ko lang guys mag-premiere. Ayun. Kasi po dyan nagtatago. Ibubusan nila yung bean. Mabuti na lang guys hindi umulan. I mean umulan kanina pero tumila na. Ala, mahulog. Kasi yung ulan guys paabot-abot. Uulan tapos ulan titila. Buti na lang na na hindi malakas yung ulan ngayon. Hangin lang. Malakas ang hangin. So yun guys. Magluluto si Papa ng toge. Wow, toge na may baga. Yung bupis yan. Bupis. Yung tauge, gisa lang. Ito, igigisa. Ito gagawin ng bupis. Ayun yung sarili niya, guys. Si Bunso, nakakita ko doon sa may daanan. Ay, hindi ko na pala. Then guys, meron si Bunso na avocado. Masarap ba? Huwag mo nang tanggalin yan. Ganito lang, Ako man yan, lapa talaga. Nalanog lang. Walang mo yun. Meron siya. Meron din ako. Wag ka. Ba't kasi silip? Eto, hindi pa man. Ay, sabi ni Mama, hinog na daw. Ayan, Maano na kasi malambot. Tignan ko nga. Masarap. Sarap. Palit kita. Char. Kata yung baso. Ito na yung avocado. Gusto ko sa avocado, asukal lang yung nalagay. Ayoko nang may gatas. Kay Bunso, may gatas. Ay, wala. Gusto mo may gatas? Wala pa. May gatas dyan. Wala, basta guys, gusto ko asukal lang. Si Papa na yun sa, bupis. Ginisa niya na yung bupis. Grabe, ang bango. Ang bango. Pero nilagyan niya ng kangkong, diba? Kaya pala, kala ko parehas lang yun. Yung sabi. Guys, avocado. Kain ko.
breakfast namin avocado. Hindi pa siya nakahalo. Masarap nito kung may yelo pa, diba? Masarap naman talaga yun yung may gatas. Kaso ayoko talaga. Ayaw nung panlasa ko. Para kasi madali akong masawa kapag creamy yung kinakain ko. Ayoko kasi guys ng creamy. Mas mahilig kasi ako sa spicy. Tsaka maasim. Yun talaga yung dalawang pinakagusto ko. Ayoko ng creamy. Ayan. Sorry. Guys, kain. Sarap. Ano masasabi mo yun? Natanapin sa imo. Masarap pa sa'yo, malamig. Mami sa'yo mo, mami sa'yo. Guys, nilagay na ito ng kalat. Ganyan pala yung bupis. Akala ko yung bupis, may din, may kangkong. Yung tangkay ng kangkong. Kasi yung, alam mo dyan, kandinga, meron talaga yun. Kaya nalilito ako dun sa dalawa. Kandinga tsaka bupis. Buhok mo. Wala. Hindi man pala masarap yung sayo. Yo, pag nag-arap kayo. Pa. Ano? Si Mama? Maano da pa? Maano da pa kami sigarilyo? Apa. Ang sarap na daw, sabi niya pa. Tikman natin. Alam, bagay niya, di ba? Baga. Alam mo, kakao na ko kainin. Ay, natin, guys. Kumakain ba kayo ng baga? Ate, si Tada na yan. Ginigto ko. Sarap guys. Amo lang. Masarap. Lasa ang
Baga. Ano mo sa? Nibong. Pinunasan ni Tado. Huwag kami gusto na daan. Yung dalawa. Masali di kuya. Bentar mo gawa. Bentar mo gawa to. Ay, baka magtanang. So, hi guys. Yo, yo, yo. Ano to? Tama na yan. Nagbigan pa? Ay, Tama na nga na eh. uy! Malipat na, baby. Dako lang pa. Ha? Nagkaroon na ito. Isili ko lang ito mga gero. Mga gero ah. Mga gero. Nagtatago na. Ano ba? Tinanong gaganyan sa namakano sa Ay! Wala mo doon sila lang. Gwapo na. Ay. Kaya nahiya ka tuloy ako. Jesus! Amy. Here we go. Rakana naman. Tapos ano di kuya? Bibi? Ay, ayun pa. Ito na lang. Tapos sa dito guys, saka dito doon na yan. Ngayon yung magde-deliver yung ano, yung in-order natin na materialis kahapon. Yung flying wood, tapos bakal. Ay, bakal. Hindi pala tayo ano pala yun? Dos por dos. Yung cocolamber. Oo. Nag-order pa si Papa ng ano, buhangin tsaka bato. Buhangin man lang, wala man bato. Buhangin na lang daw. Wala man daw bato. Kasi madami pa daw na bato. Ang pangit ko, bagong gising lang. Nasubog. Dahil guys, yung video ni Tamot. Kasi puro arugado. Naglakang mag-aruga. Nakakapagtulog ka naman. Buti hindi na umulan. Guys, pag nagluto kang bukas, may pang-ulam ka na, may pang-pulutan pa. Ay, so. Pero kaya pag nagluto, kaya ano? Hi guys, yan siya. Hindi ko na nalala. Ngunyan dama delivery daw ko yan. Hindi ko alam. Bulaga. Bulaga. Rosan. Ano? Dito. Sa bento.
Ayan. Engineer. Ano? Ay, okay naman. Matibay. Matibay. Parang ako. Char. Uy! Uy! Matutalikad. Ayan na guys, oh. Nabuhusan na. Umakit na guys ang engineer. Si Papa ayon. Katakot na dito. May mani dito kahit sa taas. May! Mani! Nata may mani dyan. Ang astig. May nakita akong bayabas. Malaki na siya. Ganyan pala siya. Yung ganyan. Bakit na ako? Pababa na ako guys. Paano ko bababa? Uy. Yeah. Yeah. Yan. So yun guys, tapos na po magbuhos ng bin. Tapos may sobrang simento nilagay doon ni Papa sa may daanan. So far, wala pa naman na ulan. Hindi pa naman bumabagsak yung ulan. Maganda. Yung langit maliwanag. Hindi siya malimlit. So sana tuloy-tuloy na to guys. Huwag na muna umulan kahit ngayong araw. Please lang po. Yan, pahinga na muna sila. Ano oras na guys? Mag-11 na pala. Mag-11. Ang hali. Kumakain na sila. Ayun. Kumakain na ako. Hindi ko alam. Kakain na din ba ako? Busog pa kasi ako sa kinain namin kanina ni Bunso na avocado. Ito yung ano, naluto na niyo pa yung, ano yun? Sprouted. Ano tawag dyan? Taugi. Taugi guys. Tapos ito yung, isipin ko muna. Ano nga yan? Kandingga yung isa. Ano nga yan ba? Baga. Hindi, yung nakalimutan ko, makakalimutan talaga. Ano ba yun? Basta yun na yun guys, yung sinabi ko kanina. So, ayan. Buti talaga hindi na naulan. Buti naman. Hindi pa naman siya umulan ngayon. Pero kanina umaga umulan. So, ayan guys. Hanggang dito na po muna yung ating vlog. Thank you sa sponsor, sa viewers natin. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Bye!